bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Huwag ka na sa akin. Kasi masasaktan ka lang. Hi, DJ Rocky. I'm one of your avid listeners. I decided to share my secret file as I believe I'm greatly blessed by God to have a very beautiful first love story. And I'd like to share the good things and learnings that I've been through when I met my first love. Medyo mahaba-haba itong kwentong to, but please bear with me. Itago niyo ako sa pangalang Ju, short for July. I'm from Cebu. And this is my secret file. Back in 2013, 15 years old pa lang ako. Nag-aantay ako noon na makapag-fill out ng form to register as a voter of SK. Kasama ko yung ibang mga kabataan sa barangay namin. I guess, alas 9 ng umaga yun o alas 10 ng umaga nung makarating kami sa Comelec office. Alas 3 na ng hapon. Umandar na ang oras pero hindi pa rin ako nakaka-register. Ang daming mga tao. And then, merong vans and cars na pumarada dun sa establishment. Isa ron yung personal car ng SK chairman candidate. Itago natin siya sa pangalang August. He approached me. Uy, Ju, di ka pa pala tapos? I shrugged. Una, hindi kami close. At pangalawa, paano niya nalaman ang pangalan ko? Of course, kilala ko siya dahil famous siya eh. Anak siya ng barangay captain namin. Matunog talagang pangalan niya sa barangay namin. Medyo nakaramdam ako ng awkwardness. Tumungo lang ako as a response to him. Later that day,
Nag-cut off na nga. And so we decided to register the next day na lang. Lahat ng mga kabataang nandoon, inaya ni August na mag-dinner sa bahay nila. And since kasama ko yung pinsan ko that time, napasama na rin ako. Although, hindi ako masyadong social na tao. Fast forward, kumain kami ng dinner sa bahay nila August. Hanggang sa biglang nakarinig ako ng pambubuyo sa ibang mga kabataan na nandun. Parang tinutokso si August sa akin. Pero syempre, binaliwala ko lang. Baka tuksong bata lang. Narinig ko na lang sa pinsan ko na may crush daw sa akin si August. OMG. Crush ako ni August. At dahil focus lang ako sa pag-aaral ko, hindi ko masyadong inintindi yun. Medyo naiinis o naaasar pa nga ako eh. Kasi, ano ba namang alam ko dyan sa crush na yan? So moving forward, election time. Kinuha akong watcher ng tito ko kasi partido sila ng papa ni August. Tumakbo as captain. Gabi na, nandun pa rin kami sa school, counting ng votes, nanalo. Yung papa ni August and of course si August. Masayang masaya sila. Tapos, sumigaw ba naman si August ng, sana manalo na rin ako kay Ju. Eh di naghihiyawan na naman ng mga tao. Umupo siya sa tabi ko. That's first time ko siyang makita ng ganun kalapit. As in, ang lapit niya. Sinubukan niya pang hawakan yung kamay ko at sabing, huwag ka muna umuwi ha. May victory party pa tayo sa bahay ni auntie. Sama kita. Tapos nag-smile siya. Hoy! Napaka-genuine ng smile niya. And at that moment, hinangaan ko siya. At para bang na-appreciate ko na siya. His smile is definitely the best smile I have ever seen. Nung hinawakan niya yung kamay ko, parang kinabahan ako ng sobra. Hindi ko alam kung bakit. Hindi ko makontrol. So nag-dinner kami sa bahay ng auntie niya na malapit lang naman sa school. Tapos hinawakan na naman niya yung kamay ko. Grabe na naman ang tibok ng puso ko. Hindi ko ma-explain bakit ganon. Eh hindi ko naman siya gusto. Galit nga ako sa kanya, diba? Tapos, pumunta siya sa may bahay sa kusina ng bahay ng auntie niya. Nahawak-hawak ang kamay ko, tapos tinawag niya yung mga tito at tita niya. Sabi niya, Tito, tita, si Ju pala, future girlfriend ko. Yumuko siya, tas parang nangingiti na nahihiya. Ay, napayuko na lang din talaga ako. Nagbaw ako sa kanila. Naloka ako, na parang sinasabayan ko kung anong gusto niyang iparating. Ewan ko ba? Then uwian time, hinatid niya ako. Kaming dalawa lang sa sasakyan. Ju, okay ka lang? Pasensya ka na kanina. Nadala lang siguro ako ng excitement nung nahawakan ko ang kamay mo. Hanggang nga ngayon, nanginginig pa rin ako. Sorry talaga. Sabi niya sa akin. Okay lang yun, salamat sa paghatid. Sagot ko naman sa kanya. Tapos bumaba na ako. Pakiramdam ko naiilang pa rin ako. Pero dun ko napagtanto na ang guwapo-guwapo niya.
Days after, napapadalas na yung tawag namin sa isa't isa. Hanggang sa naging kami na. Naging kami na. Pero DJ Rocky, akala ko magiging masaya ako pagkatapos nun. Pero natakot ako. Kaya nakipag-break ako sa kanya. Sabi ko sa kanya, we can't be together. Di pa ako allowed sa jowa-jowa na yan. Focus na ako sa studies ko. Bata pa tayo. And please, August, alam ko matagal ko nang sinasabi sa'yo to, pero parang awa mo na. Tigilan mo na ako. Busted ka na. Wala ka ng pag-asa. Gets mo? Wala na. Maghanap ka na ng iba. Our relationship was short-lived. Kala ko, kaya ko na maging kami, pero hindi pala eh. And then afterwards, ang lungkot na ng buhay ko. 1 month siyang walang paramdam sa akin, walang bisita sa bahay, walang tawag o text, wala lahat. Hanggang sa isang gabi, may na-receive akong text. At yung text na yun, group message. GM. Yes, finally, kami na. Ha? Ano raw? Paulit-ulit kong binasa yung text na yun. Nakala ko wrong sent or what. Pero group message nga. Kasi natanggap din ng ibang mga kaklase ko. I love you. Blank. Name nung nililigawan ni August. Simula nung binasted ko siya. Nung nakipaghiwalay ako sa kanya. It's hard to admit that time na yun yung heartbreak ko or first heartbreak. Pero yun talaga eh. Literal na umiyak ako nung gabing yun. Sobrang humagulgul ako. Hindi ko alam. Diba ako yung gusto niya? Diba ako yung mahal niya? Nasaan na yun? Bakit may iba na? 1 month lang. Aba kaya pala walang pakiramdam. O walang paramdam tong taong to. Sa sobrang bitter ko, DJ Rocky, pagpasok ko sa school, na naghihiyawan yung mga kaklase ko kasi akala nila ako yung tinutukoy ni August sa group message niya. Pinakita ko sa kanila yung second message ni August na I love you, L. Wow. Sa akin lang daw pala sinend yung message na yun. Dahil wala namang natanggap yung ibang mga kaklase ko nung second message. Naguluhan ako. Kasi, nakita pa naman namin sila na magkasama nung babae na si L. Yung tinutukoy niya na I love you. Magkahawak kamay. Nakita rin nila ako nung pauwi ako ng school. Tapos biglang tumakbo si L. Tiningnan lang ako ni August sa mata at nakita niya yung mata ko na mugtong-mugto. Gusto ko ngang itago sa kanya yun eh, kaya tumakbo ako. That time, gulong-gulo ako. Feb 14, may dumating na bouquet sa bahay namin. Galing pa nga ba kanino? Hinatid ng bakla kong classmate kasi may exam pa raw si August that time. Baka hindi raw umabot pag siya yung nagbigay. Tinignan ko yung flowers, tas may letter dun. Sinabi niya lahat-lahat na sobrang nasaktan siya sa sinabi ko sa kanya na tumigil na o itigil na ang relasyon. Humingi siya ng sorry sa kanyang pagiging tanga o pagpapadala niya doon sa sakit na nararamdaman niya dahil mas nasaktan niya pa ako. He said babawi siya sa akin at liligawan niya ako. So sabi ko sa kanya kung tayo magiging tayo talaga. I decided hindi na kita iti-take for granted. Mag-focus ka rin sa studies mo, wag puro ako. Then he said, masusunod ka mahalan. And ganoon na ako naging kakomportable sa kanya. Nakukuha ko na mag-joke sa kanya.
Until nag-college kami, kahit sobrang busy, nagte-text pa rin kami. Super consistent siya, kagaya ng pinangako niya. Si August, parang nakuha niya na kasi lahat eh. Matangkad, 6-footer, moreno, matangos ang ilong. Napakaganda ng mga mata. Yung tipong pag nakita mo, malulunod ka talaga. Best facial feature niya yung smile niya. Doon nga ako unang nahulog eh. Basta ang alam ko, I've fallen in love. And then eventually, naging mag-boyfriend-girlfriend kami. Official. Everything was so perfect. Sobrang supportive ng family niya at ng family ko. He brought me to church para magsimba kami kada magkikita kami. O di kaya naman museum date. Minsan yung bonding namin, naglilinis kami ng apartment nila. Lahat nasa perfect place that time. Sobrang panatag ko sa kanya. He has these great values na ma-admire mo talaga. And then nag-college nga, nasa city na kami. He took up engineering, ako naman accountancy. Expected naman na malaki talaga ang adjustment from high school to college in terms of time. Noong una, kaya pa namin magkita eh. Ng 5 times a month. Pero dahil busy sa studies, hindi na sakto yung vacant times namin. Minsan once a month na lang kami magkita dahil magkalayo kami ng pinag-iistayan. Then nagsimula yung challenge namin nung maging working scholar ako sa university. I failed the qualifying exam sa accountancy, so I shifted to management accounting. I also lost my science high school scholarship. Kaya yun yung nagpa-push sa akin na mag-working scholar na lang. At first, ayaw ni August kasi mapapagod daw ako. Tapos lalo kaming mawawala ng time. Pero ano bang magagawa niya dahil buo ng desisyon ko. True enough na walan kami ng time. At nag-aaway kami dahil doon. And I could say parang nawalan na ng effort na mag-effort. Both sides, hindi katulad nung high school. Ang nangyari kasi, di ba nga, working scholar na ako. Naka-assign pa man din ako sa lugar kung saan malapit yung dorm ng mga maritime students. Ayaw yun ni August. Sobrang nag-away kami to the point na gusto ko siyang puntahan sa apartment nila kasi napag-usapan na namin na magmi-meet. Pero ang nangyari, bigla siyang magsasabi na hindi pala siya available kasi may gagawin silang urgent group project. Tapos mag-share pa siya minsan na may schoolmate daw ako dati nung high school na nagme-message sa kanya na crush daw siya. So mas lalo ako nagagalit. Anong atupagin niya? Yung nagka-crush sa kanya kaysa makipagkita sa akin. So yung away namin nag-lead to cool off. Ako ang nakipag-cool off. At ang surprising dito, pumayag siya agad. At aaminin ko, marami nagpapahiwatig sa akin. Pero nasanay ako bigla. Dun sa pakiramdam na cool off kami. Hindi na ako na-excite na makausap siya ulit. Feeling ko, I discovered a lot about myself simula nung naging working scholar ako. The pressure was really hard. And yung pagod, grabe. August got busy with their business while he was studying. In short, nagsabay-sabay lahat na walan kami ng time sa isa't isa. Na para bang na-fall out of love kami parehas. Although break na kami, pero nag-uusap pa rin kami. It was super ironic. It was super ironic. Na kung kailan wala kami ni August, dun kami mas nagkaka-time sa isa't isa. Tawag-tawag, kita-kita, pero as friends lang. Pero from time to time, bigla-bigla siyang mag-e-effort sa akin.
Ewan ko. Siguro dahil wala akong masyadong exposure. Pagdating sa understanding further sa love. At bata pa naman kami that time. Dahil doon bumalik yung nararamdaman ko sa kanya. Blame me pero hindi ko pa kabisado kung paano i-sort out yung feelings ko. Bakit bigla nawala, tas babalik na naman. So I gave him several signs na gusto kong makipagbalikan. While we are on the talking stage again. Inopen niya yung topic suddenly. About his scores. At ang sabi niya, magsishift na yata ako ng program. Magbe-business ad na ako. Sinigawan ko siya literal kasi anong pumasok sa kokote niya. Sobrang in love siya sa engineering na kurso. Tapos, bigla na lang siya magsishift to business ad. Tinanong ko siya kung anong rason. Sabi niya, secret. Panay chat pa rin ako sa kanya. Walang reply. Hindi ko alam bakit. Nakita ko na lang sa post niya na in a relationship siya. Ang sakit. Ang sakit-sakit. Minessage ko siya. Tapos sabi ba naman joke lang yun? Hinintay niya lang daw yung reaction ko. Then after ilang days nagpost siya na nasa hospital siya. Tinanong ko siya kung anong nangyari. Sabi niya, lovesick lang daw siya sa akin. Kasi yun, ubo, lagnat at sipon lang daw yung meron siya. Kaya hindi mo na siya makakapag-cellphone ng madalas. At wag raw akong mag-alala kasi malayo raw sa bituka ang sakit niya. And as much as I want to visit him sa hospital, sasabihan niya ako na nakauwi na siya or okay na siya. So nakakampante na ako. Because I trust him. Dumaan ang isang buwan, ganun pa rin. Na-bother na ako. Pero inunahan niya ako ng message na may bad news ako. Tumawag ako diretsyo at doon niya sinabi na as per doctor's advice, kinailangan niyang tumigil sa pag-aaral. Bakit? Di ba sipon, ubo at lagnat lang naman? Bakit merong ganyan? Di ba? Matagal na naman ikaw na okay. Di ba? Wala namang sakit na malala. Then he said na madi-discharge naman siya. Tapos after nun mag-usap na lang kami. Naguluhan ako kasi bakit sabi niya sa akin sa chat nasa bahay lang siya tapos okay siya? Then dumaan ng ilang weeks, wala pa rin. Chat ako ng chat pero hindi siya nagre-reply ng eksplanasyon sa mga tanong ko. Mag-reply man siya pero super late na. Panay tanong ako ano bang nangyayari, sabihin mo naman kasi nag-aalala ako. Mahal pa rin kita, August, wag mo naman akong ganyanin. May iba ka na ba kaya cold ka sa akin? Nakauwi ka na ba ng bahay ninyo? Okay ka naman? Bakit ka ganyan? Cold ka. Alam mo, yung sinabi niya, DJ Rocky, Ju, mahal din kita pero please, wag na ako. Masasaktan lang kita. Wag na raw siya dahil masasaktan lang ako. Mabaliw-baliw ako, kaiisip. Anong meron? Tinanong ko ang mga kaibigan niya kung meron silang alam pero wala raw pinapasabi si August sa kanila. Nagdaan ng mga buwan, parati ko pa rin siyang mini-message. Nagbabaka sakali na sabihin niya kung nasan siya kasi pupuntahan ko siya mismo pero ang late niyang mag-reply. Nalaman ko na lang na umuwi sila ng hometown namin.
Pero palagi kong pinapaalam sa kanya na maghihintay ako sa kung kailan siya ready na sabihin sa akin kung ano ba talagang problema. Patuloy lang ako sa pag-aaral ko while working. Until kay mama ko nalaman ng isang balitang hinihiling ko na sana hindi totoo. Ang balitang hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala. Sabi ni mama sa text, Ju, 1 buwan na lang ang taning ni August, sabi ng doktor niya. Putang. Anong 1 buwan? Sabi niya sa akin na discharge na siya at okay na siya. Nagkaka-chat kami, sabi niya okay siya. Wala akong maintindihan, wala. Ang ginawa ko, umuwi ako ng probinsya. Nagbabaka sakaling makausap o makita ko siya. Na sana mali lang si mama sa nasagap niyang impormasyon, pero hindi. Nandun siya sa bahay nila, naka-isolate sa kwarto. Ang daming oxygen tank sa bahay nila, siguro mga more than 10 yun. Wala akong maintindihan kasi wala siyang pinaalam sa akin na kahit ano. 1 month. Lord, ang sakit naman nun. Ba't wala akong alam? Ba't hindi niya naman pinaalam? Habang nasa bahay nila, mas doble yung sakit. Kasi hindi ko siya pwedeng masilayan man lang. Makakasama sa kalagayan niya. Needs siyang i-isolate dahil sa sakit niya. Super low ng immune system niya. Yung mama niya lang ang kumausap sa akin. At dun sa harap ko, umiyak yung mama niya. Gusto kong umiyak, pero walang makalabas na luha. Kasi in denial ako na hindi totoo yun. Yung tipong, sana magising na ako sa panaginip na to kasi okay na okay pa kami dati o okay na okay. Wala akong magawa. So bumalik ako sa SETI pagkatapos ng pagbisita ko. Pinilit kong ipagpatuloy ang buhay ko. Hindi ako tumigil sa pagme-message kay August. Nag-message ako ng encouragement and prayers. Masaya na lang din ako kasi nagre-reply pa siya sa message ko, lalo na nung nagpumunta ako sa kanila. Kaso nga hindi ako pwede pumasok. Sabi niya lang mag-ingat ako at thankful siya na nakapunta ako. At nasasama ako sa mga prayers. O nasasama ko siya sa prayers ko. Promise niya na soon magkikita talaga kami. Habang binabasa ko yung message niya, umiyak nga ako eh. Sana makasama ko pa siya ng matagal. And since working scholar nga ako, one morning, kumakain ako sa office. Biglang may nag-text sa akin. Sobrang excited ko noon kasi inisip ko baka nag-reply na si August. Pagka-open ko ng text, si Mama yung nag-message pala. Ju, wala na si August. DJ Rocky, alam mo yung feeling na siguro mga 30 minutes lang ako nakatingin sa message ni Mama. Yung walang lumalabas na luha o kahit ano. Yung hindi ako makapagsalita agad. Yung tinitingnan ko lang yung cellphone ko. Tapos tumayo ako, pumunta ng banyo. Tiningnan ko yung sarili ko sa salamin. Okay naman yung mukha ko. Sinampal ko pa nga yung pisngi ko kasi baka panaginip lang to o ano ba eh. Nagpabalik-balik ako sa cubicle at sa harap ng salamin ng banyo pero wala talaga eh. Walang lumalabas na kahit anong luha. Nagawa ko pang i-assist yung mga estudyante sa office. At nung bandang hapon umattend pa ako dun sa 2 subjects ko na parang wala lang, normal na normal. Hanggang sa tapos na yung klase ko, tumawag si Mama. Nagtatanong kung anong oras ako uuwi.
Kahit anong takas ko pala sa katotohanan, nahabulin pa rin pala ako, no? Totoo pala talaga na wala na si August. Pagkatapos ng tawag ni Mama, wala pa ring luhang lumalabas. Nagawa ko pang umuwi sa apartment. Yung mga kasama ko roon, na kapatid at kamag-anak, nagtutulakan paano ako i-approach pero hindi ako nagsasalita. Hanggang sinayaan na lang muna nila ako mag-isa. Nung gabing yun, nilabas ko lahat ng sakit at pagsisisi. Lahat-lahat ng pagkukulang ko. Umuwi ako para masilayan ko siya. Nakita ko nga na may kabaong sa bahay nila. Ang daming tao. Napakaraming nagmamahal sa kanya. Mahal na mahal siya ng mga tao. Alam kong tinitingnan nila ako. Alam ko pero wala akong pake kasi nagdarasal ako na sana walang laman yung kabaong na yun. Na sana bigla may lalapit sa akin at oferan ako ng pagkain o upuan. O mangulit sa akin na sasabihin it's a prank. Then I saw his picture. Nakalagay sa ibabaw ng kabaong. Ang gwapo. Ang ganda-ganda ng ngiti. At doon na lumabas sa mga luha sa mga mata ko. Pinilit akong patayuin ang mga kakilala ko papunta doon. I really can't accept the fact na wala na yung taong sobra yung binigay na pagmamahal sa akin kahit hindi na ako deserve mahalin ng ganun. Grabe ko siya ipagtulakan noon na wag na sa akin pero hindi siya tumigil. Grabe siya magmahal. At ang sakit kasi kahit kailan, para bang hindi ko naparamdam sa kanya kung gaano ako nakapagpapasalamat sa lahat-lahat. Nakita ko siyang nakahiga, sobrang peaceful na mukha niya na parang wala siyang pake na iniwan niya ako nang walang pasabi. Napaka-unfair. Napaka-unfair. Hindi ko man lang naibigay lahat ng pwede kong ibigay na pagmamahal sa kanya. Kulang na kulang pa. Then all of a sudden, biglang nagkwento yung kuya niya sa loob. Kung gaano kabaliw daw yung kapatid niya sa akin. Na lagi raw nangihingi ng advice. Paano raw manligaw ng babaeng masungit, paano raw sumuyo sa akin, kung ano raw ang favorite chocolates o flowers ng mga babae, kung tama ba ang spelling niya sa mga love letters na isinusulat niya para hindi raw ako ma-turn on. He said, "My brother died na ikaw lang ang minahal." And yes, I admit, siguro na naghiwalay kayo, nagtry siyang maganap ng iba. Kasi sobra-sobra siyang nasaktan nung hiniwalayan mo. Pero makikita ko na lang siya sa kwarto niya. Nakatulog na pero may hawak pang ballpen. At isinusulat ang pangalan mo sa notebook niya. In fact, may ginawa siyang letter na nakasave sa laptop niya at para sa iyo. Mahal na mahal ka ni August, Ju. DJ Rocky, I'm not sure if eto yung klase ng ending ng kwentong in-expect ninyong lahat. But that's how our love story ends. To my first love, you already know everything that I wanted to say. I talked to you. Lagi kang present sa aking mga panaginip. And it's almost 6 years since you left. Ang bilis lang. Sorry lang din kung hindi ko kinuha yung permission mo to share our love story sa mga tao. But I believe this is the least thing that I can do. To let other people know kung gaano ka mapagmahal. This is how I share and show my appreciation to you. Proud na proud ako na nakilala kita at kung paano binigyan ng kulay at halaga ang buhay ko. We may be miles and miles apart, but a special place in my heart forever belongs to you. You will always be my angel. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky.
Muli, ako si Ju. At ito, ang aking secret vow.